pinag. Pag-hit mo din yung place niya. Masabim. Sabi na ito buwa. Masabi na rin po. Kaya ganito. Nahirap yung motor. Tapos yung times nahirap pa. Aray, ang harap. Huwag sana ka. Wala po kami lang. Asawa ko hindi nagpapasalita. Ako naman mayroon sakit sa tiyan. Humingi pa kanya ng tulong. Ang asawa. Mga resibo da alaw. Hello. Yan na. Hindi mo kasi nagamit yun. Kaya alam yun, magtarang yun. Kasi pinili nga pinapagod. Alam mo kakipin yun. Sige. Kaya na lang damat ulay. Hindi mo lang. Hindi ba ako na nagsipan namin. Magandang umaga po sa inyo lahat. Kung sino po nakakarinig sa panawagan namin na ito, ay naghingi po lang kami ng tulong para sa dalawang mag-asawa. Kasi kulang po sa kanila yung pagsuporta. Nakasabay po sa kanila ang kanilang sakit. Yung isa po, di po mga pagsalita siya kasi na mind stroke. So, kailangan po niya ng gamutan ng 3 months. So, kulang-kulang po sa pagbili ng mga gamot. As in, ito naman pong babae ay may sakit din sa tiyan na halos ginagamot pa rin po ngayon. Sa mga anak niya po ay halos kulang-kulang pa rin po ang panggastos nilang mag-asawa. Ako po ay nananawagan sa dalawa nitong mag-asawa na kung sino man pong may taos pusong magbigay ng tulong kahit pa paano po sa kaunting tulong ay mairaos din nila sa pangbili ng gamot at sa pangangailangan nilang dalawa. Sana po mga tulong man po sa inyo. Ito po ay nilalapit namin kay Rapid Tulpos kung sino man po makarinig at sana po tulungan po silang dalawa at i-share man lang po nito at makarating sa kanila itong panawagan na ito po. Maraming salamat po. Dito ba, nagtabang ka? Sige na po. Dahil magkakatarang si papa mo. Dahil magkakatarang si papa mo.